Mga ka-disciple, kapag may mahalagang desisyon ka sa buhay, sino ang una mong nilalapitan? Si Jesus, bago gumawa ng pinakamalalaking hakbang, ay laging dumudulog muna sa Ama sa panalangin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 9, Memorial of Saint Peter Claver, Priest. Ako po si Brother Ray. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6:12-19, umakyat si Jesus sa bundok at magdamag na nanalangin sa Diyos. At nang umaga na, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pinili ang 12 na tinawag niyang mga apostol. Sina Pedro, Andres, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na anak ni Alpeo, Simon ang Makabayan, Judas na anak ni Santiago at Judas Iscariote na siyang nagtaksil. Pagbaba niya, sinalubong siya ng napakaraming tao mula sa buong Judea, Jerusalem at mga baybayin ng Tiro at Sidon. Lahat sila ay naghahanap ng kagalingan at kapangyarihan niya at dumaloy mula sa kanya ang lakas na nagpapagaling sa lahat. Mga ka-disciple, dito makikita natin ang tamang halimbawa ni Jesus. Bago pumili ng mga apostol at bago humarap sa napakaraming tao, nananalangin muna siya. Pinapakita niya na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pakikipag-ugnayan sa Ama. At magandang ipaalala din ng ating kapistahan mo yon, San Pedro Claver, isang paring Heswita na nag-alay ng buhay sa paglilingkod sa mga aliping dinala sa Colombia. Tinawag siyang alipin ng mga alipin dahil buhong puso niyang inalagaan at pinangalagaan ang mga inaapi at nakalimutan ng lipunan. Kung si Jesus ay nanalangin bago maglingkod, si San Pedro Claver naman ay nagpakita na ang panalangin ay dapat humantong sa tunay na pagkilos ng pag-ibig. Mga ka-disciple, kung may mga mahalagang desisyon ka sa buhay o kung gusto mong maglingkod sa iba, gawin mo muna ang ginawa ni Jesus, manalangin. Dahil sa panalangin, tinuturuan tayong maging mas bukas sa tawag ng Diyos at mas handa na magbigay ng sarili sa kapwa. Ako po si Brother Ray, online for Christ, offline with purpose. God bless!